Noong 1223, ilang sandali matapos ang labanan sa Ilog Kalka sa pagitan ng mga Mongol at iba't ibang pamunuan ng mga Ruso, isang grupo ng mga lalaking Ruso ang naglakbay sa kagubatan upang maghan. Dalawa sa kanila ang nagdala ng kanilang mga anak na Sinastia, isang batang babae na mahilig tumugtog ng plauta, at si Kolovrat, isang batang lalaki na nangangarap na maging isang mandirigma at bantay ng prinsipe. Sa kasamaang palad, bigla silang tinambangan ng isang grupo ng mga sundalong Mongolia na pinamumunuan ni Commander Kostovrol. Matapos mawala ang kanyang plauta, dinala ni Nostia ang isang kabayo patungo sa bayan upang humingi ng tulong habang si Kolovrat ay nananatili, sinusubukan ding lumaban. Napatay ang lahat ng lalaking Ruso at humawak ng dalawang espada si Kolovrat para ipagtanggol ang sarili. Ngunit bago pa niya magawa ang anuman, binato ni Kostovrol ang kanyang leeg at pinatumba siya. Makalipas ang labing apat na taon, nagising ang isang may sapat na gulang na si Kolovrat na nakatali sa isang kama na walang mga alaala at nabigla. Sanay na ang nasa hustong gulang na si Nastia sa ganitong reaksyon at sumugod siya sa kanyang tabi upang ipaliwanag ang lahat. Iniwan siya ng mga Mongol nang walang malay kaya nakaligtas si Kolovrat, ngayon ay isa na siyang forma ng prinsipe, kasal na siya kay Nastia at nagkaroon na sila ng dalawang anak. Ang pakikinig sa mga salitang ito at paglalakad sa paligid ng bahay ay nakakatulong kay Kolovrat na maalala ang lahat. Ngunit hindi man lang siya nakapag-almusal bago ang isa sa kanyang mga sundalo ay dumating, si Karkon ay dumating upang sunduin siya para pumunta sa pader ng lungsod. Pagdating nila doon, si Prinsipe Yuri ng Riazan ay humingi ng payo kay Kolovrat kung ano ang gagawin sa mga lalaking sakay ng kabayo na papalapit sa lungsod. Dahil hindi pa nila nakikita ang kanilang mga bandila, sinabihan sila ni Kolovrat na maghintay bago umatake at ito ang naging matalinong gawin. Dahil hindi sila mga Mongol, ito ay isa pang prinsipe at ang kanyang mga tauhan ang dumating para sa pagbibinyag sa apo ni Yuri. Pagkatapos, kinuha ni Kolovrat ang pagsasanay ng mga sundalo. Late na dumating ang anak ni Yuri na si Fedor dahil abala siya sa paghahanda para sa pagbibinyag ng kanyang anak, kung saan si Kolovrat ang magiging ninong. Hiniling sa kanya ni Kolovrat na ipakita ang kanyang mga kasanayan at malugod na tinanggap ni Fedor ang hamon. Ngunit nauwi lamang siya sa kahihiyan sa kanyang sarili at umalis. Nang matapos na ang pagsasanay, umuwi si Kolovrat na may dalang mga regalo para sa kanyang pamilya, isang maliit na hedgehog para sa kanyang mga anak, at isang bagong plauta para sa kanyang asawa na siya mismo ang umukit. Gustong gusto ito ni Nastia at inilagay ito sa isang kahon upang mapanatili itong ligtas. Ngunit sa loob ng kahon na iyon, Nakahanap si Kolovrat ng dose-dose ng mga flot dahil inukit niya ang isa para sa kanya araw-araw at patuloy na nakakalimutan ang tungkol dito. Nang maglaon, ang seremonya ng pagbibinyag ay nagambala ng isang mamamayan na nagpahayag na ang mga mongol ay darating. Ang lahat ay tumatakbo upang magtago, ngunit si Kolovrat ay nanatili sa sanggol hanggang sa matapos ang pari sa kanyang basbas. Matapos mapansin ni Yuri at ng kanyang mga tauhan ang malaking bilang ng mga sundalong ipinadala ng mga mongol, Nagutos sila na isara ang mga tarangkahan at huwag hayaang umalis ang sinuman hanggat hindi nila napagdesisyonan kung ano ang gagawin. Ang prinsipe ay nagdaos ng isang pulong upang talakayin ang problema. Iniisip ni Fedor na ang kanilang mga mandirigmang Ruso ay mas mahusay upang matalo nila ang mga Mongol kahit na mas marami, habang iniisip ng ibang mga tagapayo na dapat silang magbigay ng parangal. Magiging mahirap ang lungsod ngunit mabubuhay sila. Nagpa siya si Yuri na magbigay ng oras upang makita kung maaari silang humingi ng tulong sa mga kalapit na lungsod. Kaya gusto niyang kunin si Fedor ang pinakamahusay na gwardya at makipag sa mga Mongol. Samantala, umalis si Kolovrat sa pulong sa gitna nito upang suriin ang estado ng lungsod, kung saan ang lahat ay nagpapanik at tumatakbo upang makahanap ng masisilungan. Nakasalubong niya ang isang manggagamot na tinatawag na Zakhar na nakiusap kay Kolovrat na payagan siyang lumabas bilang kapalit ng mga potion Ngunit ipinaalala sa kanya ni Kolovrat na ang lungsod ay napapalibutan at walang matatakasan. Pagkatapos, bumalik siya sa bahay upang mahanap si Yuri doon na may utos, dapat tipunin ni Kolovrat ang kanyang mga tauhan at sumama kay Fedor upang makita ang mga Mongol. Hindi iniisip ni Kolovrat na ito ay isang magandang ideya dahil sa kanyang mga isyo sa memoria at si Nastia ay sumang-ayon sa kanya, na lumuluha at nagmamakaawa sa prinsipe na muling isaalang-alang ito. Gayunpaman, si Kolovrat ang lalaking pinagkakatiwalaan ni Yuri, kaya hindi nagbago ang isip niya. Nagtipon ang mga sundalo malapit sa mga tarangkahan upang umalis. Pupunta rin si Karkon, at dahil kakailanganin nila ng tagasalin, pinili ni Kolovrat si Zakhar na sumama din dahil naiintindihan niya ang wika ng mga Mongol. Nag-aalala pa rin tungkol sa kanyang asawa, dinala ni Nostia ang kanilang kasambahay na si Lada, na natutong tumulong kay Kolovrat sa umaga upang makasama niya ito habang si Nastia ay nananatili sa bahay kasama ang mga bata. Nang mapuno ng kayamanan ang dala nilang kariton, ang grupo ay umalis at naglakbay sa kampo ng Mongolian, kung saan sila ay ididirekta sa tolda ng kanilang pinuno na si Bato Khan, ang apo ni Genghis Khan. Ang kanilang mga handog ay mahusay na tinanggap kaya sila ay inanyayahan na umupo at magbahagi ng ilang inumin at sila ay kumuha ng pagkakataon na tanungin ang mga Mongol kung ano ang gusto nila. Sinabi ni Batokan na wala siyang gusto at ang mga Ruso ay dumating ng hindi inaanyayahan, ngunit siya ay interesado sa kanilang mga tao at ang Riyazan ay gusto niya bilang kanyang unang lungsod sa Russia. Ang bawat lalaking luluhod kay Batokan ay mabubusog, ngunit tumugon si Fedor sa pagsasabing gusto niyang makitang lumuhad muna si Batokan. Ito ay itinuturing na isang insulto kaya si Kolovrat, na nakatitig sa malaking mapa ni Batokan, ay tumayo at lumapit sa pagtatanggol ni Fedor, na nagpahayag na dadaan muna sila sa kanilang mga bangkay bago nila makuha ang lungsod. Sinabi ni Batokan na hindi siya luluhod para sa sinuman, ngunit iginagalang niya ang lakas ng loob ni Kolovrat, kaya't niregalo niya sa kanya ang isang agimat na may sulat para sa paglalakbay. Ang liham na ito ay nagpapahintulot sa isang tao na dumaan sa teritoryo ng kaaway nang hindi inaatake o inaharas. Pagkatapos, iniimbitahan sila ni Batoka na manood ng isang maliit na palabas habang nag enjoy sila sa kanilang mga inumin. Ito ay isang trick lamang upang makaabala sa mga Ruso upang tambangan sila ng mga Mongol, ngunit hindi gumana ang plano. Ang mesa ay hawak ng mga alipin na Ruso at nakita nila ang paglapit ng mga Mongol, kaya't agad nilang binalaan ang kanilang mga kababayan. Isang labanan ang naganap at pinalabas ni Kolovrat ang lahat sa tolda, Kabilang ang mga alipin at inampas nila ang isang grupo ng mga sundalo upang magnakaw ng ilang mga kabayo at tumakbo sa kagubatan. Nakalulungkot, si Fedor ay natamaan ng isang palaso, kaya nagpa siya siyang manatili sa likod upang magbigay ng oras sa kanyang mga kaibigan at pinatay siya ni Kostovrol. Sa palagay ni Batokan ay hindi sila karapat dapat na habulin at inutusan ang sangkawan na maghanda para sa isang pag-atake sa halip. Makalipas ang ilang oras, nahihirapan ang grupo ni Kolovrat na tumawid sa kagubatan dahil sa matinding snowstorm. Bigla silang nilapitan ng isang higanteng oso, ngunit hindi umaatake ang hayop dahil kontrolado ito ng kapwa nilang ruso na si Nestor. Dinala sila ng lalaking ito sa isang malaking kuweba para makapagpahinga sila hanggang sa matapos ang bagyo, ngunit tumanggi si Kolovrat na matulog at humingi kay Nestor ng isang gayuma na makapagpapanatiling gising para sa kanyang mga alaala. Gayunpaman, tumanggi si Nestor na maghanda ng ganoong bagay dahil sa tingin niya ang paggising ng tuwing umaga na walang mga alaala ay isang pagpapala na hinahayaan kang magsimulang muli ng bagong buhay. Sinisikap ni Kolovrat na manatiling gising sa harap ng apoy at napagtanto niyang naaalala pa rin niya ang mapa na nakita niya pabalik sa tolda, kaya iginuhit niya ito bago niya makalimutan. Nang huminahon na ang panahon, umalis ang grupo, naiwan si Nestor sa kanyang kweba. Gayunpaman, sa oras na bumalik sila sa Riazan, huli na, nawasak na ng mga Mongol ang lungsod. Karamihan sa mga gusali ay tinamaan ng mga tirador, ang pangunahing kampana ay nahulog mula sa lubad nito, si Yuri ay pinatay ng mga mamamana, ang asawa ni Fedor ay nagpasya na tumalon kasama ang sanggol bago mahuli, at si Nastye kasama ang mga bata ay nanatili sa bahay hanggang sa ito ay gumuho mula sa apoy. Matapos mahanap ang flot na inukit niya sa mga guho ng kanyang tahanan, Tinipon ni Kolovrat ang kanyang mga tauhan at sabay-sabay nilang itinaas ang kampana upang tumunog ito upang ang sinumang nakaligtas ay makalabas sa kanilang mga pinagtataguan. Wala nang masyadong tao at iba sa mga nakaligtas na ito ay mga bata. Biglang may nag-anunsyo na darating ang mga Mongol para tapusin sila, kaya mabilis na gumawa ng plano si Kolovrat. Habang nagtatago ang lahat, nanatili siya sa ilalim ng kampana at nagkunwaring hinahayaan siyang makuha siya ng mga Mongol, Ngunit sa lalong madaling panahon, nang sila ay makalapit, sinalakay sila ni Kolovrat. Gamit ang kanyang dalawang espada na gawa niyang talunin ang mga kaaway sa isang pabilog na galaw na lubos na epektibo at pumatay ng maraming mga kaaway sa loob ng ilang segundo, at nang mabawasan na ni Kolovrat ang bilang ng kalaban, lumabas ang kanyang mga tauhan at tinulungan siyang tapusin ang mga ito. Ngayong tapos na ang laban, gumawa si Kolovrat ng isang plano. Nagpadala siya ng tatlong mensahero upang bigyan ng babala ang mga kalapit na lungsod at hingin ang kanilang tulong, at ang mga bata ay ipapadala upang magtago sa kuweba ni Nestor. Si Kolovrat at ang mga sundalo ay susubukan nilang pabalikin ang pulutong ng mga kaaway at panatilihin silang abala. Kailangan lang nilang gumawa ng paraan upang gawin yon. Sa kabutihang palad, may ideya si Zakhar. Naghahanda siya ng isang espesyal na gayuman na ibubuhos nila sa tubig na iniinom ng mga Mongol na magpapasakit sa kanilang lahat. Upang matiyak na nakuha nila ang mensahe, pinunit ni Kolovrat ang bahagi ng liham para sa paglalakbay at itinali ito sa isang arrow at pinatama niya sa kampo para mahanap ni Kostovrul. Ang komandante ay nagpadala ng ilang mga sundalo pagkatapos ng grupo ni Kolovrat upang maghiganti para sa tubig. Ngunit ang lahat ng ito ay isang bitag lang, ang mga sundalong ruso ay hinihintay sila at madaling pinatay sila gamit ang kanilang mga arrow. Nang ligtas na sila, nahimatay si Kolovrat. Hindi na niya kayang manatiling gising pagkatapos ng tatlong araw na hindi natutulog. Habang ang grupo ay nagtatayo ng kampo, itinali ni Lodes si Kolovrat sa isang puno at binabantayan siya habang nananalangin sa Diyos na mahulog ang puso niya sa kanya. Pagsapit ng gabi, ginising ni Lodes si Kolovrat para makakain siya. Gayunpaman, kinalagan niya ito bago niya matapos ang pagbigkas ng lahat ng mahahalagang katotohanan para maalala niya kaya tumakas si Kolovrat at inatake ang kanyang mga kaibigan. Kakailanganin ng maraming lalaki para pigilan siya at dahil sa mga salita ni Karkon natauhan si Kolovrat. Pagkatapos, humingi ng tawad si Kolovrat sa kanyang mga kapatid at inaliw isang umiiyak na si Loda. Samantala, ang dalawang mensahero ay ligtas na umalis sa lugar at nakarating sa mga kalapit na lungsod. Ngunit nang makipag-usap na sila sa mga prinsipe, tumanggi silang tumulong, mas pinipiling manatili at protektahan ang kanilang mga tahanan. Nasaktan at nahimatay ang ikatlong mensahero sa ibabaw ng kabayo, kaya naligaw ang hayop at napunta sa maling daan. Nang sumunod na gabi, si Kolovrat at ang kanyang mga tauhan ay pumasok sa loob ng kampo ng Mongolian na nakasuot ng mga costume at naglagay ng pintura sa mukha upang ipalagay na sila ay mga espiritu. Ang ilang mga sundalo ay tumakas at pinatay ng mga Ruso ang mga hindi gumagamit ng mga tirador at ginamit nila ito upang salakayin ang mga Mongol gamit ang kanilang mga sandata. Bago umalis, nag-iwan si Kolovrat ng isa pang araw na may piraso ng sulat para malaman ni Kostovrol kung sino ang gumawa nito. Bilang paghihiganti, nakuha ng mga Mongol ang nawawalang mensahero at pinahirapan siya. Si Kolovrat at ang kanyang mga tauhan ay nagtatago sa kagubatan at natulog ng maaga, tiwala na sila ay makakakuha ng tulong sa umaga sinubukan ni Lada na humiga sa tabi ni Kolovrat hindi niya namalayang gising na siya kaya nang lumingon siya sa kanya naisip niyang nagising siya at nagsimulang bigkasin ang mga alaala kabilang dito ang pagpapanggap na siya si Nastia ngunit pinagsabihan siya ni Kolovrat dahil sa pagsisinungaling bago siya niyakap at ipinaalala sa kanya na siya na lang ang natitira sa kanya mula sa bahay Pagdating ng umaga, mas lumalim si Kolovrat sa kagubatan upang tingnan ang ilang kakaibang ingay nang hindi alam na sinusundan siya ni Lada. Iyan ay kung paano niya nahanap ang patay na katawan ng ikatlong mensahero na naiwan doon bilang isang bitag, ngayon natagpuan ni Kolovrat ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga Mongol. Habang si Lada ay tumatakbo pabalik sa kampo upang humingi ng tulong, si Kostovrol ay pinapanood ng may pagkamangha kung paano nilalabanan ni Kolovrat ang lahat ng mga sundalo ng mag-isa habang ang isang snowstorm ay nagsisimulang umihip sa paligid niya. Sinubukan ng commander na pigilan siya gamit ang kanyang mga bola tulad ng ginawa niya noong nakalipas na mga taon, ngunit sa pagkakataong ito, pinigilan sila ni Kolovrat gamit ang kanyang espada. Habang lumalala ang bagyo, dumating si Nestor at ang oso, Pinatay ang isang grupo ng mga Mongol at tinakot ang mga nakaligtas. Pagbalik ng mga sundalo sa kanilang kampo, nagkwento sila ng mga nakakakilabot na kwento ng kanilang nakita. Si Kostavrol ay hindi naniniwala sa panlilinlang ng mga espiritu, ngunit ngayon ay nakita niya si Kolovrat na nagutos ng bagyo at isang oso, nagsimula na rin siyang maniwala. Si Batokan ay nabigo sa kanyang mga tauhan dahil sa paniniwala sa ganoong mga bagay at inutusan ang kanyang hukbo na bumalik Determinadong humanap ng paraan upang patunayan na walang mahiwaga tungkol sa digmaang ito. Bumalik sa mga Ruso, pinalaya ni Nestor ang oso at sumali sa hukbo ni Kolovrat. Nagdala rin siya ng ilang lalaki mula sa mga kalapit na nayon. Nagdiriwang ang grupo nang bumalik si Karkon na may dalang magandang balita, tulad ng kanilang pinaplano, ang mga Mongol ay bumalik at sumusunod sa kanila sa halip na sumugod sa ibang mga lungsod. Isang problema na lang ang natitira, ang kariton na puno ng mga bata na inaalagaan ni Nestor sa kanyang kweba. Kasunod ng ideya ni Zach Hart, nagpa siya si Kolovrat na ang grupo ay mananatili sa likod at pigilan ang linya habang dinadala ni Carcon si Loda at ang mga bata sa ilog. Doon, maaari silang gumawa ng layag sa kariton at maglakbay ng mas mabilis kaysa sa anumang kabayo. Sa ganitong paraan, ang mga nakaligtas ay makakagawa muli ng bagong bansa ng Riazan sa hinaharap. Pagkaalis ng kariton, ang mga lalaki ay nagsimulang gumawa ng iba't ibang mga bitag at naghihintay sa tuktok ng isang burol para dumating ang mga mongol. Nang sa wakas ay nakarating doon si Batokan, nagdala siya ng napakalaking hukbo at hindi nag-aksaya ng oras sa pagpapadala ng ilang mga lalaki sa mga Ruso. Nabigo ang unang pag-atake na ito dahil nahulog ang mga sundalo sa mga bitag at sa mga mamamana na nagpapahirap sa mga mongol na umakyat sa burol. Samantala, nakita ni Corco na may nakaharang sa kalsada, kaya pinalaya niya ang kabayo at hiniling kay Loda at sa mga bata na tulungan siyang itulak ang kariton. Patuloy ang labanan sa burol. Ang mga Mongol ay nagpatama din ng kanilang mga palaso at pagkatapos na ibagsak ang ilang mga Ruso, sa wakas ay umakyat sila at nagsimulang makipaglaban sa mga tauhan ni Kolovrat. Namatay si na Nestor at Zakhar habang si Kostovrol ay dumating para sa kanilang pinuno, Ngunit madali siyang natalo ni Kolovrat sa pamamagitan ng malinis na hiwa ng kanyang dalawang espada. Gayunpaman, ang mga Mongol ay higit na marami kaysa sa kanila, kaya ang mga sundalong Ruso ay dahanda ang bumagsak. Ngunit kahit papaano ay pinuprotektahan nila ang tuktok ng burol ng sapat para maabot ni Karkon ang ilog. Gayunpaman, nakahanap siya ng isang maliit na problema, ang pagkakabuhol sa paligid ng layag ay nagyelo at wala silang apoy. Ginamit ni Lada at ang mga bata ang kanilang hininga sa ibabaw ng lubad na nagyelo na nagpapalaya sa lubad at nagpapahintulot sa kanila na ilabas ang layag upang makatakas sila ng ligtas. Kaunti na lang ang natitira sa mga Ruso, natalo ni Kolovrat ang natitirang mga Mongol sa tuktok ng burol at itinaas ang kanyang bandila. Pakiramdam ni Batokan ay kinukot siya sila at nagpadala ng isang mensahero upang malaman kung ano ang gusto ng mga Ruso ngunit ibinalik sa kanya ni Kolovrat ang parehong mga salita na natanggap nila ilang araw na ang nakakaraan, wala silang gusto at ang mga Mongol ay dumating dito nang hindi inanyayahan. Habang inutusan ng galit na galit na si Bato Khan ang kanyang mga tauhan na magpaputok ng mga tirador, napansin ni Kolovrat ang kariton na naglalayag sa ilog, na ipinagdiriwang ang mga nakaligtas na nakatakas kaagad bago siya napatumba ng bato. Nang magising siya makalipas ang ilang segundo, naaalala ni Kolovrat ang lahat ng nangyari, ngunit natagpo ang patay ang lahat ng kanyang mga tauhan. Bilang isang huling marangal na hakbang, bumaba siya sa burol, pinuprotektahan ang kanyang sarili mula sa anumang pag-atake sa pamamagitan ng pagpapakita ng agimat. Bumagsak si Kolovrat sa lupa at sinabi kay Batokan isang araw ay maghihiganti ang kanyang mga tao. Pagkatapos ay ibinagsak ang agimat sa niebe, na hinihiling sa pinuno ng Mongolia na bawiin ito. Ginawa ni Batokan ang hiniling at napangiti si Kolovrat na itinuro na ginawa niya si Batokan na lumuhad para sa kanya pagkatapos ng lahat bago mamatay. Humanga si Batokan sa mga kabayanihan ni Kolovrat na sinasabing ito ang pinakamapagkakatiwalaang mandirigma kung isa siya sa kanya pagkatapos ay hiniling sa kanyang mga tauhan na bigyan siya ng libing bilang bayani. Pagkalipas ng limang taon, si Karko ng pinuno ng hukbo ng Novgorod Vladimir. Binibigyang inspirasyon niya ang kanyang mga tauhan sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanila ng sakripisyo at marangal na laban ni Kolovrat bago sila ginabayan sa lugar na kilala bilang Battle on the Ice. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood!